Isang magandang araw ho sa ating mga kabalen na nakatutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Opo, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan mo ako ninyo dito sa ating programa, 45 minutes ng paghahatid ho ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan at syempre balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong mahigit 1.7 million followers sa social media at syempre yun hong milyong-milyong naabot din natin sa telebisyon dahil yes mga kabalen, live ho tayong napapanood nationwide via Signal Channel 115 dito naman ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners, gayon din ho sa ating Air Cable Converge Channel 71 at sa Free TV Channel 36 at syempre maliban ho sa ating Facebook page, live din napapanood itong ating programa sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman ho mga kabalen, wala nang dahilan, para hindi natin malaman yung mga pagyayari dito ho sa ating lalawigang Kapampangan. Lalong-lalo na ho ngayong mainit ang panahon ay umiinit din ang sitwasyon kaugnay ho ng eleksyon. Bibiginin ko muna kayo ng konti, mamaya aking ibabahagi sa inyo ang detalye ng mga malalaking balitang kinalap ng ating news team dito hong araw ho ng Biyernes at kahapon araw ng Huwebes. Dahil alam ho natin, bagamat holiday, ay napanood natin yung dalawang exclusive interviews ng CLTV 36 News and Current Affairs sa mga kandidato para gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Nariyan na ho si kandidato para gobernador at vice governor at kandidato ho para vice gobernador na si Governor Delta Pineda. Ayan ho, yung dalawang kampo na naglalaban para ho sa posisyon dyan ho sa Kapitolyo. For the meantime, pasadahan muna natin, mabilis na update lang kaugnay ho ng daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway, lalo-lalo na ho ngayong Friday Sipit Day, aking Kapampangan. Long weekend dyan ini para karatang big file leave. Ayan. Sino ba yung mga naka-leave ngayon? Taas ang kamay, mag-comment dito sa ating streaming. Opo mga kabalen, ito. Mahalagang malaman din natin yung sitwasyon ho ng trapiko at ilang paalala kaugnay ng ligtas na biyahe. Dahil na lang naman ho natin itong araw din ng Huwebes, May 1. Isang trahedya sa kalsada ang gumulat dito ho sa ating mga kababayan sa Central Luzon, partikular na ho sa Tarlac. Matapos araruhin ng isang pampasaherong bus, itong mga sasakyang nakapila na, naka-full stop na. Nakapila na ho sila dyan sa may exit ng SC Tech sa Tarlac City. Nako, yan ay isang malagim na insidente. At aabot ho sa 10 katao ang nasawi at 31 ang naitalang sugatan, itinakbo ho dyan sa may Tarlac Provincial Hospital. Sige, mamaya na yung detalye ng mga balita. Ito, silipin muna ho natin. Sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway via NLEX Corporation. Dito ho muna tayo sa may, kabalen, NLEX Arbor Link. Dito sa may pinakaitaas gawing kaliwa, left side. Nakikita ho natin ay napakaluwag ho ng sitwasyon going north, pero may kapal may volume ng mga sasakyan, may kapal ho ng mga sasakyan dyan sa may area o yung patungo naman ng southbound. At still fast moving pa din yung mga sasakyan. Same scenario sa may Lawang, Bato, Valenzuela, wala naman ng problema ang daloy ng trapiko dyan. Ganyan din ho sa may Karuhatan, Toll Plaza. At dito sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving. Same scenario sa may Bocaue, Toll Plaza, habang ang syudad ng San Fernando, Pampanga, maluwag na maluwag ho sa mga oras na ito. Yan ho yung real-time traffic monitoring atid ho sa atin ng NLEX Corporation. Samantala, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito, isuzoom ni Kuyang Justin. Ito ang traffic update as of 10 a.m.
mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando o si POSCO. No? Ayan mga kabalen, nakikita ho natin dito sa kanilang weather update, lahat po mula dyan sa may Tagulod sa Nicolas area hanggang dito sa may area ng Telabas Naglan, live traffic as of 10 a.m. Ano? Maluwag ho ang mga kakalsadahan dyan sa syudad at San Fernando, partikular dyan sa MacArthur Highway o Manila North Road, Capitol Boulevard at maging yung portion na sakop po ng San Fernando sa may Jose Abad Santos Avenue, live traffic po sa mga oras ito as of 10 a.m. atin po yan ng si POSCO San Fernando. Ingat po sa mga nagmamaneho, maalalang yakin na nasa maayos na kondisyon ang inyong mga sasakyan at siyempre ang inyong mga sarili dahil base mo sa initial na ulat. Ano? Yan, hinaan natin. Base mo sa initial na ulat, sinabi ng driver doon sa aksidente o insidente dyan sa Tarlac ay nakatulog daw. Oo, mga kabalen, ano kaya naman? Paalala ho ng mga otoridad at ng mga eksperto sa ating mga kabalen na nagmamaneho. Ito, hindi lang sapat na yung sasakyan, yung nasa mabuting kondisyon, importante rin ho na maging yung ating pangangatawan, ano, yung ating mga sarili ay nasa mabuting kondisyon upang maiwasan ho yung ika nga trahedya sa kalsada. Sa oras na ito, yan, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Marami ho tayong balita, jump pack mga kabalen. Silipin muna ho natin ang sitwasyon o yung magiging taya ng panahon mula naman sa ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Narito po ang latest weather update mula ho sa Pag-asa mga kabalen. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay May 2, 2025 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas 3, yung low pressure area na minomonitor natin ay huling namataan sa layong 440 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur. Nananatili pong mababa yung tsansa nito na maging bagyo in the next 24 hours. Ngunit ngayong araw ay magdudulot na po ito ng mga pag-ulan dito sa Central at Eastern Visayas, maging dito sa silangan ng Mindanao at ilang bahagi pa ng Bicol region. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, itong LPA na ito ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto pa rin dito sa bahagi ng Mindanao kung saan ngayong araw ito pong ITCZ ay magdudulot din ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog sa nalalabing bahagi pa ng Visayas at Mindanao. And ayon po sa ating latest analysis, itong low pressure area na minomonitor natin ay posibleng mas lumapit pa dito sa ating kalupaan at sa mga susunod na araw ay magta-traverse or posible po itong tumawid dito sa may Visayas area patungo dito sa may kanluran ng Palawan. So muli po, bagamat mababa yung tsansa na maging bagyo nitong LPA na minomonitor natin, ay na-expect po natin in the next 2 to 3 days itong ITCZ maging yung LPA ay patuloy pong magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, maging ilang areas pa po ng Bicol region at ilang bahagi pa ng Southern Luzon. So muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta pa din ng mga pagbaha or sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang easterlies naman ay nakakaapekto pa rin sa nalalabing bahagi ng ating bansa kung saan magdadala pa rin po ito ng mainit at maalinsangan na panahon lalong-lalo na dito sa malaking bahagi ng Luzon at sa pagsapit naman po ng hapon at gabi ay may posibilidad pa rin tayo ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. At para nga sa maging lagi ng panahon ngayong araw ng Biyernes, dito sa bahagi ng Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate ay makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng low pressure area. Ito po mga pag-ulan nito ay posibleng maging kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan dyan. Samantala sa nalalabing bahagi naman ng Luzon,
kasama na dyan ng Metro Manila, ay patuloy nga magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Mainit at maalinsangan pa rin yung panahon na mararanasan natin at may posibilidad pa rin tayo ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng easterlies. Yung ating mga regional offices ay nagpapalabas po ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 24 to 34 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, dito sa area ng Central Visayas, Eastern Visayas, maging sa Caraga, Northern Mindanao at Davao Region ay makakaranas po tayo ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng low pressure area. Ito po mga pagulan nito ay mga katamtaman at kung minsan ay mga malalakas na pagulan na maaari po muli magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan. Samantala dito naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao ay may mga kalat-kalat na pag-ulan po tayong mararanasan din na dulot naman ng ITCZ. At dito sa area ng Palawan ay posible din po yung mga isolated ng mga pag-ulan na dulot naman ng easterlies. Agwat po ng temperatura dito sa Cebu ay mula 26 to 33 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. Samantala para naman sa ating heat index or yung damang init, malaking bahagi pa rin po ng ating bansa lalong-lalo na dito sa area ng Luzon, yung mga karanas po ng mainit at maalinsangan na panahon. Kung saan dito sa Metro Manila, yung forecast heat index natin ay maaring umabot hanggang 41 degrees Celsius at yung highest heat index forecast naman natin is 45 degrees Celsius sa bahagi ng Infanta Quezon. At may kita nga po natin dito sa ating heat index forecast map na malaking area po ng Luzon yung posibleng makaranas ng heat index na maaari pong umabot sa danger level ngayong araw. Partikular na po yan dito sa ilang area sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, maging sa ilang areas po ng Bicol Region at meron din po tayong areas dito sa bahagi ng Western Visayas. So muli po, doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan kapag po tayo ay lalabas. Huwag pa rin natin kalilimutan yung pananggalang natin sa direktang init ng araw. Hanggat maaari, limitahan lamang po natin yung ating mga outdoor activities. From time to time, magpahinga po tayo or iwasan natin yung continuous activities and also ugaliin din po natin yung pag-inom ng tubig upang maiwasan po natin yung panganib na maaring idulot ng init ng panahon sa ating kalusugan. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayo nakataas na gale warning, kaya malaya makakapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:33 ng umaga at lulubog ng 6:13 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pagasa.dost.gov.ph. Grace Castañeda, magandang umaga po. Maraming salamat. Grace Castañeda ng DOST Pag-asa. Ito kabalen, bibigay na ni Kuyang Justin itong mga headlines sa inyo. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ngayon hong araw ng Biyernes, May 2, 2025. Ito mga kabalen, umalma ho sa di umano ipanggigipit sa kanilang kampo. Ito hong tambalan ni dating Candaba Mayor Engineer Danilo Boy Bailon na kumakandidato po bilang gobernador ng lalawigang Pampanga at ang kanyang running mate, dating gobernador Among Ed Panlilio na kumakandidato sa pagka-vice-gobernador. Pakita natin yung video mga kabalen. Ito ho. Sa isang punong balitaan, itong araw ho ng mga manggagawa ni Juan, ay sinabi ho nitong dalawang kumakandidato na sila umano'y ginigipit at ng mga nasa kapangyarihan. Bagamat gaya nga ng binanggit ni Kuya Paulo G sa kanyang interview kahapon kay Governor Delta, bagamat wala hong binanggit directly ang pangalan ito hong mga kandidato, si Among Ed Panlilio at Ginoong Bailon,
ay malinaw naman ho yung kanyang sinasabi na yung nasa kabilang side ng politika at yung kanilang kalaban at yung mga makapangyarihan na tinutukoy niya ay wala hong iba. Ang kanilang pinasasalingan ay yung pamilya Pineda dahil sila ho yung binabanggit na nasa Kapitolyo. Ang gobernador ho ngayon si Governor Dennis Delta, habang ang kanyang ina ay si Vice Governor Lilian Nanay Baby Pineda na kumakandidato sa pagkagobernador sa darating hong May 12, 2025. Nalubat ho itong usapin, itong press conference matapos ho umanong gipitin ang po habang nagsasagawa ng caucus o dyan ho sa kanilang headquarters sa Barangay del Pilar sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Dahil meron ho nag-live itong isa sa kanilang kasamahan mula ho sa kanilang kampo na sinasabing nariyan ho yung mga pulis at nariyan yung mga LTO na nanguhuli. Pakinggan ho natin yung bahagi ng pahayag dito hong sina Engineer Danilo Boy Bailon at Among Ed Panlilio sa eksklusibong interview ni Jody Mercado ng CLTV 36 News and Current Affairs. At para ho sa alaman ng lahat, live interview ho ito, ililink ko din mga kabalen kung gusto nyo mapanood kasi sabihin ninyo baka piliin namin 2 minutes lang o piliin namin 30 seconds lang. Sabihin na naman ng iba dyan, bias daw. Ayan, ililink na lang ni Kuyang Justin dito ho sa ating streaming. Ayan, yung buong interview para ho mapanood ninyo. Okay, dahil kulang yung oras natin sa ating programa. Pero i-play ko yung pinakalaman at yung ilang highlights dito ho panayam kay dating Mayor Danilo Boy Bailon at dating Gobernador Ed Panlilio. Sa inyong team po ba ay maghihigit po ba kayo ng seguridad dahil papalapit ng competition? May mga proseso kasi, alam mo ngayon, napakahirap talaga. Dadagdag ka ng security, alam mo naman, ganban ngayon, So, ang hirap pa mag-apply sa COMELEC. Basta importante siguro, yung mga nakapaligid na tao na lang sa amin nagmamalasakit. Yun yung seguridad. Kasi, sabi ko nga, tumakbo ko ng politika, nilagay ko na yung sarili ko sa kung naman ang mangyayari. Balik ko ng book ng Sir Jason. Kenny mo, atin mo rin. I'm a Catholic priest. Meron pa rin mabubuti at meron matutuwid. Ayaw namin sabihin na yung agency na yan, ganyan ang ginagawa sistema. Ang nangyayari kasi, sila rin nagiging biktima ng mga nasa power, na humahawak sa probinsya ng Kapampangan. Ang patunay, na talagang desidido sa pagtulong si Engineer Bailon. Pagka pinigilan sa covert court, o pinigilan sa simbahan, sad to say, I'm a Catholic priest, mga kapatid na pare, pinayagan sa simbahan, tapos tinawagan. The night before the giving away, tapos ayaw ipagamit yung premises o yung mismo simbahan. Pumupunta sa kalsada. Yun ang sinasabi niya, walang makakapigil sa kanyang misyon. Okay. Let's go. Di po ba dapat may separation of church and state? Tama. Ano mong masasabi niyo kayo parang yung state nakikialam sa church? Ako ngayon ay suspendido. Wala akong faculties ngayon. So mula nung tumakbo ko noong 2007, tumakbo ka, hindi ka dapat pumasok sa politika, para sa akin, atas din ng Diyos na pumasok, sinuspendi ako. Hanggang ngayon. So, wala tayong problema sa separation ng church and state. Saan kayo humuhugot ngayon? Saan yung pinaghuhugutan nyo na tinutuloy itong kampanya even though, kasi gusto ko nga tanongin muna si engineer, pati Yan ho mga kabalan ang bahagi ng panayam ni Kuya Jody Mercado. Opo, sa ating Bailon Panlilio, kaya nga po na sinasabi nila ayon ho kay Among Ed, maging sa simbahan ay sila ho'y hindi pinahihintulutan at itong mga government agencies, question nila yung presensya nga nitong kapulisan at nung LTO na humuli sa kanilang mga kasama na lumahok sa kanilang caucus dyan sa kanilang headquarters dyan sa Barangay del Pilar, syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa puntong ito, pakinggan naman natin yung sagot ni Governor Delta at kaugnay dito hong mga paratang
ng kampo ng Bailon Panlilio. Narito po ang pahayag ni Governor Dennis Delta Pineda. Agency yan na hindi po namin sakop dito sa probinsya. Diyan ninyo. Lahat yan. Wala tayong pinalalampas kahit sino. Ngayon, ang aligasyon nila tungkol dun sa mga LTO, mga professional po yan. National agency yan na hindi po namin sakop dito sa probinsya. Ngayon, tinanong ko rin, ano pong nangyari, bakit nahuli yung isang jeep? Isa or dalawa, hindi ko po alam. Out of line. So, ibig sabihin, may sakayo sila mga tao, hindi dito ang biyahe, out of line, kaya tinikitan po sila. Ano po ang kasalanan ko doon? Pare-parehas lang ho. Tayo nangangampanya. Pero hindi ibig sabihin tayo nangangampanya, babaloktutin natin ang batas. Parang ang EDSA, yung mga nagka-counterflow sa bus lane, binabash ho natin yan na kahit sino pang politiko dapat pare-parehas. Siguro sa katayuan po ng LTO sa tingin ko, dapat pare-parehas din po, di ba? Hindi porke nautos ng Diyos na mangampanya kayo, dapat ibaluktot po natin yung batas. Kung hinuli po yan ng LTO at tinikitan, karapatan po nila yan at kung i-challenge nyo, paki-challenge nyo po. Tatanggapin kung hindi na po kami gugustuhin ng mga Kapampangan. Ano po gigipitin namin sa inyo? Yung pangangampanya po ninyo, base sa mga nakakausap namin, wala naman pong naniniwala sa inyo. Dahil bakit? Sa every time na lang po na magsasalita kayo, puro na lang po paninira. Pero hindi ho nga, namimix up nga po ang tao sa inyo eh. Sugo kayo ng Panginoon, kayo ang inutusan ng Panginoon para humabol, pero gamit-gamit yung salita ng Panginoon, pero puro paninira ang ginagawa ninyo. Hindi na ho natin Yan po, kapatid ang pag-init at pahayag ni Governor Dennis Delta Pineda, kaugnay naman ang paratang ng kampo ni Bailon Panlilio na sinasabing sila nga ho ay ginigipit. Ayon ho kay Governor Dennis Delta Pineda, ay wala ho silang hold over o wala silang kapangyarihan para kontrolin maging yung LTO dahil isa itong national agency. At sinabi rin ni Governor Delta, ito, linink ko sa ating comment section, pwede nyo panoorin, ayan. Yan ho yung pahayag ni Governor Delta, nakalink sa comment section, i-click nyo lamang yung mga links kung gusto nyo panoorin ng buo. Maging critical din ho tayo sa panonood, maging mapanuri, hindi porket hindi natin nagustuhan yung unang narinig, kaya akala natin bias na o hindi na kompleto. Oo mga kabalan, ito libreng journalism lecture, mamibigay po ako yan. Sige ho, ito. At nakalink din ho, lilink ko rin itong kompletong interview sa kampo ho naman ng Bailon Panlilio. At ayon nga ho, kaya nabanggit ko kanina, ayon ho kay Governor Delta, kung sila ho hindi binigyan ng permit, pwede ho nila umanong i-challenge ito sa mga korte dahil ito naman ay ginagarantiya ng ating saligang batas. At ito rin, sinasabi rin ni Governor Delta na paulit-ulit daw yung sisi sa kanilang pamilya sa mga nangyayari na di umano'y pag hindi nila nagugusto, nakukuha yung kanilang gusto sa kanilang pangangampanya. At banggit pa rin ng gobernador ay puro paninira na lamang daw ang laman ng kampanya ng kampo ng Bailon Panlilio. At dito naman sa Bailon Panlilio, nabanggit din ni Among Ed na siya raw nararamdaman niya na posibleng maulit yung nangyari noong 2007 nung siya'y maihalal bilang gobernador ng lalawigan ng Pampanga dahil nakikita umano niya na parami ng parami ang mga lumalabas at sumusuporta sa kanila. Yan ho mga kabalen, ang latest kaugnay ho nitong politika sa lalawigan ng Pampanga. At yan ho yung mga exclusive report ng CLTV 36 News and Current Affairs. Kaya naman ho, para ho sa mga eksklusibong balita, mga mahalagang balita, mga totohanang balita, syempre, follow lamang ang CLTV 36 para ho tuloy-tuloy kayong maging updated at maging informed dito ho sa mga kaganapan dito sa ating lalawigang Kapampangan. Ayan. Ito naman mga kabalen, ipinag-utos na ho ni Secretary Vince Dizon sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB na mag-issue ng show cause order
ng show cause order, ng suspension order, yan, ng suspension order laban ho dito sa Solid North Transit Bus Company, na nasangkot ho dyan sa may malagim na insidente sa SC Tex, sakop ho ng Tarlac City, nito hong May 1, araw ng mga manggagawa. Batay ho sa mga initial na ulat, kabalen, at ayon na rin mismo sa Philippine Red Cross na sila ho unang rumisponde o kabilang sa mga unang rumisponde dyan sa insidente, kumpirmadong 10 kataong binawian ho ng buhay, habang 31 individuals naman, 31 ang naitalang sugatan at isinugod ho dyan sa may Tarlac Provincial Hospital matapos nga po ang insidente sa kalsada na kinasasangkutan ng isang Solid North Transit bus at 3 pang SUV at isang container truck. Lumalabas ho sa investigasyon ng mga otoridad na itong driver ng Solid North di umano ay nakatulog at kaya naman inararo itong mga sasakyan na naka-full stop na, mga kabalang, isipin ho ninyo, nakatigil na sila. At maingat, full stop sa kanilang biyahe. Palabas na ng toll plaza, nakapila, ay dumating ho itong bus at hindi nakapagpreno, gawa nga ng nawala ng kontrol, nakatulog ay bilangga itong mga sasakyan sa kanyang harapan, dahilan para yung sasakyan sa harapan mabangga yung isa pang sasakyan at ito po ay magkaipit-ipit sila sa harap ng container truck. I'm sorry for detailing pero ito ay sobrang tragic incident and kami ho'y nakikiramay sa lahat ng mga pamilya na ulila, kaibigan, mahal sa buhay, ito pong mga nasawi at hangad po natin siyempre yung hustisya para sa mga biktima dahil ito mga kabalin, pwede namang mapigilan itong mga ganitong insidente. Hindi po ito pwedeng tawagin aksidente lang, hindi pwedeng sabihin walang may gusto. Opo, totoo, walang may gusto, pero pwede hong mapigilan. At kung totoo nga, kung totoo nga ang lumalabas sa initial na investigasyon na nakatulog di umano ang driver, abay dapat alamin bakit nakatulog. Kumusta ba ang shift ng mga bus drivers? Minsan sinisisi natin yung mga super, ang ginagawa lang naman nila maghanap buhay. Minsan nasa polisiya ho ng mga bus company yan. Yung iba, bumabiyahe 24 oras, babiyahe mula Maynila patungong Ilocos, balikan. O di ba? Talagang makakatulog ka. Ito hong mga ganito ay siyang naglalagay sa panganib sa taong bayan, nananahimik ho at isipin mo, biruin mo, napaka maingat na nagmamaneho, nakapila ka tapos mangyayari itong ganito. Dahil ho dyan, mga kapatid, nanawagan na ho si gaya ng binanggit ko kanina, pinag-utos na ho ni Secretary Vince Dixon ng Department of Transportation sa LTFRB na sampahan ng suspension order immediately. Ipag-utos ang tigil operasyon dito hong bus company Solid North dahil na rin sa nangyaring insidente. Ang latest at sinisikap natin kausapin itong Regional Police, si Director Jean Fajardo ng Police Regional Office 3 sa mga oras na ito, subalit may pulong human sila dyan sa Camp Crame at kasama rin sa pulong itong Provincial Director ng Tarlac at ito ay isa sa mga tatalakayin na. Tuloy-tuloy po tayo sa ating balitaan, mga kabalen. Ito naman, pumunta tayo sa isa pang balita. Ito hong krisis sa tubig. Ayan, hanapin natin yung video para makita ng ating mga manonood. O itong post. Mainit na usapin ho ngayon itong krisis sa tubig. Dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga at gayon na rin siyempre sa mga iba pang lugar. Napanood ho natin sa ibang mga balita at dito rin sa CLTV ito hong paglapit nila Bulacan Governor Daniel
Fernando dyan ho sa ating Senado at nananawagan ng umano'y investigasyon sa Prime Water, ano? At upang sa gayon ay once and for all malutas yung kinahaharap na problema ng ating mga kababayan. Ito ho mga kababayan, basahin ko at nagsulat ho ng isang open letter ang business leader na si Rene Romero, ang chairman ho ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, at bilang isang citizen Fernandino ayon sa kanya, at ang kanya hong mga pinupunto itong marumi at dilaw at mabahong tubig na lumalabas ho sa mga gripo sa syudad ng San Fernando. Giit ho ni Ginoong Romero, delikado ito sa kalusugan, pero patuloy pa rin sinisingil ng Prime Water ang mga consumer bagamat ika nga ay hindi daw maganda ang kanilang serbisyo. At pasaring pa ng business leader, wala nang malinaw na aksyon o paliwanag mula sa Prime Water, gayon na rin mula sa LGU ng San Fernando at sa City of San Fernando Water District. At nananawagan ho siya ng agarang aksyon at pananagutan. At mga kababayan, sinagot naman ho ito ng sinagot naman ito ng CSFWD o ng City of San Fernando Water District, at ayon ho sa Water District ay aminado sila na sa problema at nagsasagawa na sila ng mga hakbang simula pa noong April 2024. Kabilang ho dito sa mga hakbangin na sinusulong ho ng City of San Fernando Water District para tugunan ang problema sa tubig ay ang pagbibigay ng formal notice to pre-terminate the Joint Venture Agreement o JVA sa pagitan ho ng City of San Fernando Water District at ng Prime Water. Layunin ho nilang putulin na ang kontrata. Kung matatandaan ho ninyo mga kabalin, na ibalita na rin ng CLTV 36 News. Ito hong problemang ito. Tama, last year at naiulat na rin natin na mismong yung Water District during that time buhay pa ang dating General Manager, sumalangit na wag, Ginoong si Sir George excuse me, nasa mid si Kuya Justin itong si Ginoong George ito nga sinasabi niya na napadala na sila ng notice dyan ho sa Prime Water at binigyan pa nga ng ultimatum na ayusin ho yung kanilang serbisyo na dahil mahalaga ito sa taong bayan. Isipin ho ninyo yung mga kababayan natin na nahihirapan, kailangan nilang tiisin. Itong maraming tubig mula ho sa kanilang mga gripo. At ayon kay Ginoong George Gumba, noong nakapanayam natin last year, ay yun na nga, nagkaroon na ng formal notice to pre-terminate. At ito na nga, kabilang din dyan yung ginagawa nila, yung pagtatayo ng bagong pumping station, pag-audit sa performance ng Prime Water, legal na konsultasyon at pagbago sa kasunduan para sa mas mahigpit na pamantayan. At gaya nga ho ng aking nabanggit kanina, kung sila ho'y hindi managumpay, itong Prime Water, if bumagsak ho sila sa tinatawag na minimum audit score na 85% o hindi nila makuha ito, pagdating ng May 15, 2025, ang board o yung CSFWD board will initiate the full termination proceedings under the terms of JVA o yung Joint Venture Agreement. Ibig sabihin, sa madaling salita, in layman's terms, so to speak, kung hindi umayos ang serbisyo ng Prime Water pagdating ho ng May 15, 2025, mismo ang City of San Fernando Water District Board ang sila pong mag-i-initiate ng termination proceedings alinsunod na rin sa joint venture agreement sa pagitan ho ng lokal na pamahalaan ng CSFWD at ng Prime Water. Yan ho ang update. Kaugnay ho ng problema ay yung krisis sa tubig na kinahangarap ng ating mga kababayan sa syudad ng San Fernando, Pampanga.
bago tayo magtapos sa ating programa, banggitin ko lamang din yung ilan ho panawagan ng mga manggagawa. Isang mapagpalayang araw ng mga manggagawa. Hindi ko kayo nabati kahapon, so ngayon ko na lang kayo babatiin, mga kabalin. At alam mo natin ang halaga ng mga manggagawa sa ating lipunan. Sila ho yung lumilikha ng yaman ng bayan. Pero, tila na pag-iiwanan at kaya naman panawagan ho ng mga maraming progresibong grupo at mga manggagawa, dagdag na sahod. Ipatupad yung nakabubuhay na sahod, hindi yung sahod na parang pabili lang ng candy, papaguri ng tao tapos hindi sisweldohan ng maayos. Hello. Hindi ko tama yan. Ang panawagan ho ng mga manggagawa, eto mga kabalin, regular din na trabaho, hindi endo, Isipin mo nga naman, kung every 6 months ka lang nagtatrabaho, kakabili mo lang ng bagong polo, tapos papalitan na naman yung uniforme. Diba? Yan ho mga kabalin, nakabilang din sa naging panawagan ho ng mga manggagawa dito sa Central Luzon na nagdaos ng kilos protesta sa Bayanihan Park, Angeles City, ay eto ho nakabubuhay na sahod. Ito nga yung tinatawag na 1,200 family living wage sa buong bansa. Dahil sa ngayon, nasa 452 lamang ang minimum wage sa ating rehiyon. At depende pa yan kung anong sektor ang kinabibilangan ninyo. At gito ng mga miyembro na lumahok dito sa kilos protesta ay tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Subalit, napag-iiwanan ang kanilang sahod. Kaya naman ho, kinalampag ng mga progresibong grupo ang ating pamahalaan sa paggunita ng pandaigdigang araw ng mga manggagawa. Yan ho, sa nangyaring kilos protesta nito pong araw ng mga manggagawa, araw ng Huwebes, May 1, 2025, dyan ho sa may syudad ng Angeles. At marami ho mga lumahok nang galing sila sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. At upang sa gayon, irehistro ang kanilang mga daing, ang kanilang mga hinaing laban ho dito sa tinawag nilang mapang-abusong sistema na dito sa ating bansa. At syempre, maliban dito, bitbit din nila yung ilang mga issue na siyang magpapahirap dito sa ating bayan gaya na lamang ng korupsyon. Narito po yung ilang video. Yan ho mga kabalin, ang ilang eksena, yan ho sa ginawang kilos protesta ng mga progresibong grupo na pinangunahan ng bayan muna. Kabilang din itong Kabataan Party List, nandyan din ito ho iba't ibang organisasyon, AMGL, Alyansa ng mga Magbubukid ng Gitnang Luzon, at iba pang mga organisasyon, at syempre yung Workers Alliance of Region 3. Ito ho yung grupo ng mga union dito sa ating rehiyon. Yan ho mga kabalan, ang mga balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. Dito pong Huwebes, May 1 at ngayon hong araw ng Biyernes, patuloy ho kayong tumutok, i-follow itong ating social media page para maging updated sa iba't ibang kaganapan tungkol ho dito sa ating lalawigang Kapampangan at Kedipuking Mabilog na Central Luzon. At ho kabalan, anyayahan ko lamang kayo para ho dito sa ating episode mamaya bago tayo magpaalam. Ito ho mga kabalin ay sa programang Ang Paglalahad 2025, mamaya ho yan, alas 4 ay makakasama ho ni DJ Alex Sembrano at Kuya Paulo G. Santos, si dating 2nd District Board Member at dating Lubao Mayor Board Member Maylene Pineda Cayabyab na kumakandidato ho ngayon bilang alkalde ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. 4 o'clock to 5 p.m. ang kanila hong magiging talakayan para ho sa mga kababayan nating Fernandino na nais marinig ang mga plataforma, plano at programa
ni dating board member Maylene Pineda Cayabyab para sa syudad ng San Fernando. Ito yung inyong pagkakataon upang makilatis. At naging bisita na rin dati si Mayora Vilma Caluwag. At ngayon naman itong si Mayora Maylene Pineda Cayabyab, dating mayor ng Lubao at ngayon kumakandidato bilang mayor ng San Fernando, Pampanga. Para makilatis natin, malaman din natin. At ito programang Paglalahad 2025 at siyempre yung Plataforma 2025. Ito yung mga paraan upang masuri natin ito kung sino ang ating iboboto sa darating na halalan. Dahil tandaan po natin, ang boto mo, kinabukasan mo. Muli ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Sa ngalan ng puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat po.